Ang Barangay at Sangguniang Kabataan Election o BSKE ay isang pambansang halalan na isinasagawa upang maghalal ng mga opisyal ng barangay. Sa ilalim nito, ibinoboto ng mga mamamayan ng punong barangay, mga kagawad, Sangguniang Kabataan Chairperson at mga SK Kagawad. Karaniwang isinasagawa ang BSKE kada 3 taon, alinsunod sa batas. Ang pinakahuling halalan na iginanap noong 2023 at ang susunod sana ay tinakda ngayong taon. Mahalaga ang BSKE sapagkat ito ang nagbubukas ng pagkakataon para sa mamamayan na pumili ng mga lider na direktang namumuno sa kanilang komunidad. Ang mga barangay at SK officials ang nagsisilbing unang takbuhan ng mga mamamayan para sa serbisyo at tulong mula sa pamahalaan. Sa kasalukuyan, nasa opisina na ng Pangulo ang panukalang batas na magpapaliban sa BSKE 2025 at ililipat ito sa Nobyembre taong 2026. Isinusulong ito ng ilang mambabatas upang mapahaba ang termino ng mga kasalukuyang opisyal at magamit ang pondo para sa iba pang prioridad ng pamahalaan. Ayon sa Commission on Elections, kung hindi pipirmahan o i-veto ng Pangulo, otomatikong magiging batas ang panukala sa pamamagitan ng tinatawag na lapse in tulo pagsapit ng August 14, 2025. Ngunit ayon sa palasyo, nakatakda itong pirmahan ng Pangulo anumang oras mula ngayon. Kapag tuluyang naisabatas ang pagpapaliban, mananatili sa posisyon ng kasalukuyang mga opisyal hanggang sa muling maitakda ang halalan. Para sa ilan, ito ay magbibigay ng mas mahabang panahon upang ipagpatuloy ang mga proyekto at programa sa barangay. Subalit para naman sa iba, nangangahulugan ito ng pagkaantala ng karapatan ng mamamayan na pumili ng panibagong lider. Sa huli, ang desisyong ito ay mag-iiwan ng malinaw na tanong. Mas makabubuti nga ba ang pagpapaliban? O mas mainam na hayaang magpatuloy ang halalan sa itinakdang oras? Magandang araw sa ngalan po ni Binibining Sonia Soto. Ako si Justin Dizon. Welcome sa So to Speak. Ang ating paksa ngayon ay isa ho sa mga pinaka-mainit na usapin. Ito po yung isinusulong na pagpapaliban sa barangay and Sangguniang Kabataan Elections o yung tinatawag ng BSKE 2025. Tatalakayin ho natin kung ito nga ba ay isa pong solusyon para makatipid ang gobyerno at maituon ang pondo sa ibang prioridad o kung ito ay magdudulot lamang ho ng dagdag problema sa pamamahala, tiwala ng publiko at sa atin pong tinatawag na democratic process. Upang tulungan ho tayo sa ating discussion, makakasama natin ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC dito po sa Central Luzon, ang atin pong suki, walang iba, Attorney Elmo Duque. Isang magandang araw sa ating lahat sa CLTV at ang mga kapwa manggagawa natin at kawani ng COMELEC at ang lahat ng mga masugid na taga-subaybay ng programang ito ng Central Luzon. Isang magandang araw sa ating lahat. Nandito rin ho sa ating studio ang kasalukuyang punong barangay ng Barangay Dolores, Ciudad San Fernando, Pampanga para ho magbigay ng kanyang opinyon at saloobin ukol po sa naturang usapin, Kapitan Alan Patio. Magandang hapon po sa lahat ng talapanood at tagapakinig dito sa So to Speak ng CLTV 36. Kabalen, makakasama rin ho natin ang 3rd District Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Wala pong iba, Sir Alex Yusi. Maya pagat panahapon po at magandang hapon po. Salamat po So to Speak sa pag-invite. Kahit kanina lang po yung invitation, okay lang po, bahala na sa mga question and answer. Opo. Thank you po. Opo. Maraming salamat, Sir Alex, and of course, gentlemen, for accepting the invitation. Alam natin na running topic to, kasi kanina, on my way here, nakikinig din ho ako sa balita at yung interview ng Pangulo, sinasabi na I will sign it. Pero sa ngayon, minomonitor natin, wala pa hong development. Para sa unang tanong muna, gentlemen, kayo ho ba ay pabor o hindi dun sa tinatawag na postponement o pagpapaliban ng barangay and SK elections? Everyone will answer po, sirs. Bilang kawani ng ahensya ng gobyerno, I cannot state a sentiment that is against the interest of the state or COMELEC. Para sa amin, we are ready. Whether it will be postponed or whether we will proceed with the election, we are always ready for the electoral process. Kap Alan. Pabor po sa aming mga nakaupo ngayon dahil para maipagpatuloy pa namin yung mga proyektong nakabinbin. Kasi kung 2 years lang,
Tsaka sa panunungkulan ko bilang kagawad na 15 years, wala pa akong nakikitang 2 years na panunungkulan bilang sa mga barangay official. Kaya pabor po ako sa Kap, this is your first term. Ano po? first term po. Opo. Si Sir Alex. Sa akin po, narinig ko po kanina, ayon sa batas. So, sundin po natin yung batas. Kung ano po yung schedule na dapat election, dapat to pa rin. Yun po kasi yung batas 3 years term. Opo. Pag-usapan natin yung statement ng Pangulo. Gusto ko lang talunan dahil nabanggit na natin. Doon sa kanyang interview, ang binabanggit ho kasi niya, mga kabalin, ay kailangan tutukan yung magiging eleksyon sa Bangsamoro, sa BARM. And this is the first time na magkakaroon tayo ng ganitong klaseng eleksyon. Tama po ba, attorney, in relation with the parliament doon sa BARM? Tama po ba? Yeah, tama yan. Dahil dito sa BARM na i-postpone, hindi na i-synchronize, itong nakaraan na may 11 national and local elections natin. So itong forthcoming October, magkakaroon tayo ng parliamentary election dito sa BARM. At kailangan ng masugid na puwersa o madaming puwersa ng kapulisan at kasundaluhan dahil itong naitalang nakaraan na preparasyon, nakalala natin, 2 election officials natin ang pinatay doon sa BARM area. Kaya bilang galing din sa BARM ng isang eleksyon at registration ng mga butante, talagang kinakailangan ng special na atensyon ang halalan sa BARM. Lalo na, ang kapansin-pansin pagdating ng mga barangay at SK elections, medyo mainit yung temperamento ng mga tao dahil it is a direct and immediate interest ang involved dito dahil mga mag-anak, magkakaibigan, ang mga involved sa barangay and SK elections. Kaya nasisira ang relasyon, pagiging kamag-anak ng mga nasa barangay kung sila ay talagang maglalaban-laban. Kaya medyo kailangan ng isang masugid na pagsusubaybay para magkaroon tayo ng peaceful and orderly election sa BARM Parliament. Susundan ko, attorney, kasi ang sinasabi is kailangan nga ituon yung ating efforts doon sa BARM Parliament. Pero nangangahulugan ba ito na yung regional, sabihin natin, offices or yung group ng COMELEC, yung unit, ay ibig sabihin, may mga kasamahan din kayo na dadalhin doon para mga siwa at tumulong. Of course, together with our security personnel, yung uniform personnel ng ating bansa. As of now, wala pa kaming usapin na may mga special deputation ng mga ng mga election officials galing sa mga iba't ibang rehiyon, no? So, dahil diyan at wala rin sa aming nakaraan na pagpupulong, hindi rin na ibahagi sa pag-uusap na kailangan talaga na talaga ng mga additional na COMELEC field officials doon sa BARM election. So sa ating hanay, kakayanin ng ating regional workforce ng COMELEC na idaos ang halalan doon sa BARM. Opo. Gusto kong tanungin naman si Sir Alex and si Kapitan Alan. Nabanggit kasi ni Attorney Duque na yung barangay elections mainit dahil magkakamag-anak, magkakakilala. Kayo ho, ano yung based on your experience, yung makukomento ninyo, masasabi nyo ho ba, mapapatotohanan nyo ba na ganito nga yung nagiging sitwasyon? Kapitan Alan. Meron nga po ganun kasi lalo na pag naglalaban, magkamag-anak. Siyempre, yung mga kamag-anak mo, na talagang kamag-anak mo, ikaw susuportahan. Kaya kung minsan, pag meron kang hindi napagbigyan or hindi ka na, ibig sabihin, hindi ka na napagbigyan yung mga kamag-anak mo, sa kabila sila. Kaya nasisira talaga yung, nasisira yung relasyon ng mga pamilya, magkukumpare, dahil nga sa election ng barangay. Opo. Kayo, Kapitan, bilang first termer, paano nyo hinahandle? Yan, sinabi ninyo, may nasisira, paano nyo hinahandle to? Actually, pag-election lang naman yun Pero pagkatapos ng election, sabi ko, kung hindi lang yung election, pagkatapos ng election, balik na sa dati. Yung
yung dapat maghilom na yung sugat kung meron na sugatan, meron nasaktan para at least yung panunungkulan hindi magiging smooth. Kasi mahirap manungkulan kung merong galit sa'yo. Parang gusto mo nga yung barangay mo maging parang buo. Oo. Kaya ganyan ang ginagawa. Pagkatapos ng eleksyon, balik na sa dati dapat. Okay, salamat po, Kap. Sir Alex, kayo naman, sa inyo pong, syempre, paglilingkod sa ating komunidad bilang bahagi ng PPCRB, paano ho ninyo i-differentiate yung sabihin nating level of tension doon sa national and local elections at doon sa barangay elections? Based sa aming experience po bilang volunteer sa PPCRB, nagkakaroon din po kasi kami ng mga volunteers na poll watcher during the BSKE. Isolated lang po yung nakikita namin na kaguluhan. Ang nakikita namin marami yung excited eh. Excited yung kung sino yung magboto para yung manok nila, yung Nagiging lang po yung barangay election pagka nagkakaroon na ng outside intervention. Okay. Halimbawa, makikialam si mayor. Mamanukin niya yung isa, gusto niya ito yung manalo. So, ganun nagkakaroon ng tension. Supposedly kasi po yung barangay chairman, po yan non-partisan sila. Oo. Kasi po, lahat dapat paglingkuran. Walang dapat inaanong mga tao. Pag may outside forces na kasi talaga pong nagkakaroon based sa amin pong mga experience. Pag may outside intervention na. Pero kung pababayaan lang po yung mga barangay, sila-sila, kasi po, magkakatabing bahay yan eh. Magkakamag-anak nga po eh. Yun nga lang, ay mayroong kanya-kanyang gustong maging leader. Opo. Yun po yung namin. Oo. Attorney Duque, ano pong sinasabi ng batas doon sa nabanggit ni Sir Alex na yung halimbawa, mayroong minamanok si Mayor. Ito ba, anong nasasaad sa batas? Pwede bang magmanok si Mayor openly pag barangay elections? Ang nature ng barangay and SK election is non-partisan in character. Ibig sabihin yan, the candidates sa barangay ay hindi pinakikialaman ng mga partido politikal. Okay. So, hindi natin inaalaw na they carry a political banner ang mga kandidato sa barangay. Kasi hindi ito usapin ng partido. Usapin ito ng mga barangay candidates. So, yung non-partisan nature ng barangay election, hindi pinakikialaman ng tinatawag natin na mga partido. Okay. Okay? Definitely, with that, the local chief executives or the local officials should not intervene. Okay. Right? Hindi sila na ito yung manok ko kasi nagiging partisan na yung karakter. Okay? So, pinapabayaan lang natin sila. They do not belong to a particular party, no? So, pababayaan natin sila, bahala silang mangampanya. Walang ine-endorso si mayor, walang ine-endorso si governor or si congressman na ito yung magiging manok ko. No? Oo. Bawal yan. Hindi natin, the law does not allow it. Oo. With that being said, attorney, pag ba kunwari si Mayor A o si tinaas yung kamay ni candidate B para sa isang barangay elections at nagpa-picture sila at pinost. Ito ba, merong legal na pananagutan ng isang local chief executive? That will be subject to an administrative offense sa banda ng tinatawag natin na both the candidate and the endorser. So, ito, kapalan kayo ba? Nagpapataas ba kayo ng kamay pag eleksyon? Hindi naman po kasi sabi nga ni attorney, bawal. Oo. Pero sa panahon po ng barangay election, pag hindi mo kakampi yung mayor na nakaupo, siyempre yung kalaban mo ang susuportahan. Opo. Ganun po nangyayari sa kasalukuyan. Dahil nakalaban ninyo nung nakarang eleksyon ay yung mister ng ating alkalde, Mayor Vilma Caluwag, si Ginoong, dating kapitan, Ginoong Melchor Caluwag. Opo. Kapalan, sinasabi walang partido
So paano ho yung kampanya? Paano yung makinarya? How do you conduct your campaign during the barangay elections? Sa barangay election po, padamihan lang ng kamag-anak, padamihan ng kaibigan. Tsaka meron pong limitation sa sa campaign. Kaya hindi ka pwedeng gumastos ng malaki dahil nga labag sa batas. Kaya kung sino yung maraming kamag-anak, kung sino yung maraming kaibigan at kakilala, yun ang nananalo. Pag-usapan naman natin yung pondo, no, mga sir. Meron hong 11 billion pesos national budget na nakalaan sa pambansang eleksyon ng BSKE 2025. And ito ay posibleng maragdagan. Yung i-request daw ng COMELEC ng 4 billion pa kung sakaling ang magkaroon ng extension dito sa postponement ng eleksyon. Attorney Duque, dito sa atin sa region, magkano or yung budget na nakalaan para sa Central Luzon? Meron ba tayong data ngayon? Ang budgeting kasi ng COMELEC pagdating sa halalan, hindi ang region ang nagsasubmit. It is prepared by the central office. Okay. And it is based on some parameters, kagaya ng bilang ng mga electoral boards natin, mga members ng magiging Barangay Board of Canvassers natin, the PNP and the AFP to be deployed, including the Coast Guards and a part of the Bureau of Jail Management and Penology, kasama rin ng Bureau of Fire and all other partner agencies. Yan lahat ay nakatuon doon sa prepare ng budget at yung mga kakailanganin ng mga materyales, ballot boxes na i-procure natin, the ballots to be printed, and all other logistics needs ay hinahanda lahat yan doon sa central office at sinasubmit yan doon sa Kongreso. So, eto, attorney, nabanggit kanina na yung kung mapagpaliban itong sinasabing BSKE, pwedeng i-realign. Pero of course, hindi ito, hindi ito sa ilalim ng inyong tanggapan. Hindi ito i-realign, ibabalik doon sa National Treasury. So, ang National Treasury ang mayroong hawak doon sa budget na 11 billion at nasa kanilang disposisyon kung saan nila gagamitin, saan nila ilalagay itong pera na ito. Of course, kung babalik sa National Treasury, that will be under the Executive Department. Opo. Okay. Sir Alex, kayo ho ba meron kayong paraan para ma-monitor din yung mga kabalan, pipitirin ko muna yung aking tanong. Meron lang kaming isang mabilis na paalala sa inyo. Yung aking tanong kay Sir Alex at marami pa sa pagbabalik ho ng So to Speak.
Nagbabalik po ang So to Speak, mga kabalen. Ito, basahin muna natin yung ilang mga komento ukol ho sa ating talakayan kaugnay nitong posibleng pagpapaliban sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2025. Ito, nagkomento si Dainalyn Ponce at si Neri Eria Horilia. Sabi nila, tuloy nyo na po sana ang eleksyon. Pareha sila, no? Sabi naman ni Arnel de la Cruz, malapit, tuloy man yan o hindi, mga botante pa rin ang magdedesisyon kung sino-sino ang karapat-dapat mamuno sa bawat barangay. Sa panahon ngayon, marunong nang bumoto yung mga tao, sabi niya. At syempre, si Kuyang Paulo G. Santos na nagko-cover sa Clark, Pampanga. Ayan, shout-out, nanonood din sila. May balita sila kaugnay ng DRMM conference ng mga LGU. Sige po, tanungin natin itong ating mga bisita. Gentlemen, gusto kong malaman from Sir Alex, Kapitan Alan, ano ho yung, sa inyong experience, ano yung epekto ng pagpapaliban ng barangay elections? Sir Alex muna po. Malagi pong epekto yan dahil po, lalo na po yung newly voters, excited pong mag 18 years old para magboto na. Para po ma-express nila yung kanilang kalayaan para mamili. Tapos po, para rin po mapalitan na yung mga mabilis na pagpapalit sa mga korap na mga barangay captain. Yung pong mga okay lang sila. Okay lang. Yung pong hindi korap, katulad ni Kapitan Alan, yan po. Yan po yung ano ba yung tanong kasi? Opo, sir, yung epekto, oo, Epekto, di ba? yan. Sir, nabanggit niyo yung kabataan, sa inyo po sa PPCRB, may mga volunteers din kayo. For sure na aktibo yung youth involvement, Na pagka ganito hong barangay at SK, lalo na SK, kabilang talaga sila, paano ho yung mga tagubilin ninyo bilang, syempre, mga kasamahan ho nila sa organisasyon? Actually po, yung mga kabataan ngayon, tama po yung sinabi nung isang Nag-comment, natin, oo. viewer. Napakagaling po nila dahil po sa mga social media, yung technology, alam po nila yung nangyayari sa bansa. Kaya pag inano mo po sila, inactivate mo sila sa ganitong trabaho bilang volunteer, mabilis po silang nagse-serve kahit po walang katumbas na kabayaran. Opo. Ganyan po yung mga kabataan ngayon po. At ito ay siyempre isang positibong development na talaga namang nakikita natin na mas mapag-iibayo pa sa mga darating na araw, sir. Opo. Kami pong mga senior citizen, hindi na po kami nawawalan ng pag-asa dahil ngayon yung mga bata nag-i-involve na po. Isang example po yan ay yung nakaraan major election. Ang daming pong mga kabataan na nagboto. Tapos pinag-aralan po namin yung mga boto nila, mga wise voter naman po. Pakonti-konti po gumaganda po yung natin. Yan, napakaganda nun. At talagang may pag-asa ayon ho kay Sir Alex. Kapitan, ito kanina nabanggit ninyo, for 15 years, you served as a barangay kagawad of Dolores. Kayo po ay ngayon nasa inyong unang termino bilang barangay captain. Ano ho yung sa inyong karanasan, ano yung impact ng mga postponement dito pong mga barangay elections? Sa mga nakaupo, malaking impact dahil kasi may extend sila, hahaba yung panunungkulan. Kamukha, mas maganda yun sa mga kapitan o mga barangay opisyal na magandang ginagawa sa barangay. Yun ang magandang factor doon. Tapos, sabi naman, less gastos kasi po, pag election talaga may gastos Opo. Kaya less gastos pag pinospone. At least, tsaka yung mga projects pala nakabimbin na projects na may pagpapatuloy pa. Opo, Kap Alan, 15 years, anong taon ho ito at sino-sino ho yung mga nakasama ninyong kapitan noon? Tinuknan ko po Dolores, James Vilcanita, kagawad kayo pa balo ko. Opo. Ninula po, sino-sino ho yung mga kapitan? Nag-start po ako ng manungkulan bilang barangay kagawad 2002. Okay. Ang barangay captain noon si Kapitan Melchor Kaluwag. Opo. Na-extending po kami ng minsan na termino, next 5 years. 2002 to 2007, tapos 2007 to 2010, 2010 to 2013. Pag 2013,
tapos na po yung term ko, tinry kong umabol ng kapitan. Opo. Kalaban ko naman yung asawa Opo. ni Si Mayor Kapitan. Vilma po. Si Mayor Vilma ang Then kalaban barangay ko. captain. Oo. Yan, natalo. Tapos 2018 nagka-barangay election, umabol uli ako, nanalo. Tapos humabol ng mayor yung kapitan namin, nanalo siya. Meron pa siyang natitirang 14 months bilang, yun po ang inano ko, by rule of succession. Opo. Umupo ako bilang barangay captain dahil nga nabakante yung posisyon ng kapitan. Opo. And nung nakaraang halalan, Nakaraang po. nakatapat nyo ho sa isang 2023, one-on-one, ano? nakatapat ko yung dating kapitan na 11 years. Opo. Ayun po, tayo ang pinalad. Siguro, nakita ng mga tao yung panunungkul natin bilang barangay kagawad nung 15 years na panunungkulan bilang barangay kagawad. Nakita ng mga kabarangay natin kung paano tayo magtrabaho sa barangay, kaya tayo po siguro ang pinili, kaya tayo nanalo nun. Opo, at of course, congratulations sa Kap dahil syempre first gentleman ng San Fernando ang inyong kalaban. Kapitan Alan, nabanggit mo yung good side ng pag na-extend. Pero ikaw, bilang nandyan, naging kagawad, naging kapitan at kapitan ngayon, kasalukuyan, ano yung nakikita mo, honest to goodness, na downside nitong extension? Meron lang downside dyan sa mga gustong humabol. Yung gustong humabol para umangat Okay. at yung mga matagal na naghihintay para makahabol sila sa barangay. Pero sa mga nanungkulan, wala namang Kung talagang hindi tama yung ginagawa mo sa barangay, yun ang dapat talaga matuloy na yung Oo. para mapalitan na yung mga overstaying na barangay official. Opo. Yun ho bang 2 taon na termino sa inyong palagay, Kap, sapat? Ay, kulang po. Yung 3 taon nga po, kulang dahil bilang first termer na barangay kapitan, barangay captain, ang dami pang balakin para sa ikagaganda ng ating barangay. Kaya yung 2 years, napakaiksi po. Tapos ngayon, ang panahon, napakabilis. Oo. Kailan lang yung election, tapos ngayon mag-election ba na naman. Kaya, yun po, basta sa aming mga nakaupo at gumagawa ng maganda sa barangay, pabor po sa amin kung Ma-extend. Opo, O yung ma-extend ma-postpone, itong halalan. Opo, bali lang po yun. Complete yung 3 years na panunungkulan. Opo. Kung sa next year po matutuloy yung barangay election. Opo. Attorney Duque, doon sa usapin ho nitong sinasabing years na kulang. May nabanggit ka kanina yung too short for the good one. Pwedeng pakiulit para sa ating mga manonood, Masyadong maigsi para sa isang mabuting manunungkulan at masyado ring mahaba sa isang hindi mapagkakatiwala na tiwaling opisyal ng barangay or SK, Opo. So, Kayo ho ba sa COMELEC merong mga pag-aaral na eto nakikita natin baka mas okay or may napag-uusapan, di kaya, of course I know dadaan ng legislation kung babaguhin yan, pero na-raise na ba yan sa nailapag na ba sa mesa yan? ang sa amin kasi is more on the conduct ng halalan Okay. natin, So, kung ano yung mga magiging wise measures or how to capacitate the barangay and SK officials, that will be LGU. more on the DILG, DILG aspect yan. Pero sa amin is how to conduct a more competent and efficient election. Yun ang focus ng ating halalan. Ng ating ahensya, So, sa mga bagay-bagay sa effective governance, that's more of the DILG, very executive in character. Hindi ho ba nagkakaroon ng problema doon sa transition? Meron na ho ba kayong na-experience na ganito, na balitaan na ganito pagdating sa barangay elections? Pagdating sa transition, ang role ng COMELEC kasi, it facilitates the election process. So sa election process, it begins from the registration of voters to all the logistics challenges, kagaya ng printing ng mga balota, yung pag-deploy ng mga kakailanganin natin mga kagamitan at mga personnel, and the conduct of the election, and the proclamation of the winning candidates. Pagkatapos nito, COMELEC stops its duties and obligation. Hanggang dun lang ang COMELEC pag na-proclaim na yung mga winners.
Okay. Sir Alex, sa PPCRV po, wala ho ba kayong nakikita na ika nga yung threat ng complacency o yung pagiging petics nito hong mga barangay officials kung sakaling hindi muna ituloy itong darating na halalan? You mean po yung Kumbaga may problema? panganib kasi Mga kung walang problema. bagong mandato, so, sasabihin nila, meron pa ako isang termino, pwedeng hindi pa ako magpakitang gilas or mga ganito. Meron ho ba kayong mga ganong, wala ho ba kayong nakikitang ganon? Meron po. Meron kaming kaya dapat hindi may extend yan. Dahil nga po, lalo na po ngayon, nakikita natin sa national media, yung corruption sa flood control, yung po kasing burokrasya, yung pong down to na talaga barangay. Yung mga bata, SK, ang babata nila, na na rin po sila sa ganon na gawain. Kaya we need new leaders, press blood po na yung pong mga nagboto, yung nakaraang eleksyon, yan po ang kailangan natin. Kasi po itong Pilipinas na ito, kumpuso 40,000 plus na barangay. Ang matibay na republika po ay dapat yung barangay ay matatag. Nagkakaisa yung mga tao. Nagmamahalan yung pong mga tao. Para po kasing tatlong parisukat. Hindi mo pwedeng ibaligta rin. Dapat sa ilalim. Yung sa ilalim, yun. Sino ba yung sa ilalim? Yun pong barangay. So, we need na competent na leader na hindi talaga corrupt, na minamahal niya yung bansa niya, at inaalay niya, pati buhay niya, basat lang sa katotohanan, tuwid na daan, sabi nga nung isang presidente. Yun po yung ko dyan. Opo. Nabanggit Stand namin. Oo. Na-struck ako doon sa binanggit mo, Sir Alex, yung mga ibang SK na minsan nagiging kumbaga parang kurakot o nagiging kasangkapan. Meron tayong mga comment, no? May mga madalas nating mabasa sinasabi kahit sa social media, buwagin na lang yung SK, training grounds ng mga buhaya. Ano ho yung opinion ninyo pag naririnig niyo to, nababasa ninyo? Kap muna and then si attorney. Actually ako, pabor ako na buwagin na yung SK Kasi kung sports lang naman ng SK, may sa barangay Kagawad, mayroon namang chairman para sa sports, sa Kagawad. Kasi nga, sa murang edad nila, natuturo na silang mag-corrupt. Kasi dapat sila ang example dahil silang para pausbong para manungkulan sa barangay. Ang nangyayari nga kung minsan, dahil sarili nila yung budget nila, doon na yung mga corruption, mga kurakot na mga SK chairman. Opo. Kaya kung pwede lang po, dati kasi binuwag na yan ko lang matapos nung year na binuwag na yung SK. Tapos binalik lang uli. Kaya lang, tinaas lang yung edad ng pwedeng manungkulan. 18 to 25 bata. Yung pwedeng, dati kasi yung mga SK natin, na 15 to 17 years old lang yung mga pwedeng. Pero ngayon, tinaas na dahil binalik. Para daw, yung mga SK na manunungkulan, may sarili na pag-iisip, pwede na magdesisyon para sa kanila. Kaya lang nga po, kung minsan, may mga SK talaga na hindi karapat dapat maging SK. Okay. Dahil nga po dun sa... Parang ano lang din siguro, mga... ako, parang ano din parang maganda rin yung binabanggit na... Pero siguro parang meron ding, may mga mayor o senador din na hindi rin karapat-dapat. Parang may mga ganun din sinasabi. So, parang wala dun sa sistema. Yun yung sinasabi ho ng mga iilan naman. Pero ikaw, attorney, verify natin yung datos muna na nabuwag, binalik. Ikaw, ano yung masasabi mo dito? Hindi ko masyadong may kaalaman kung nabuwag ang SK. Okay. May measure, may attempt to take away the SK nung araw. Okay? Pero ganito ang tingnan natin. Kung pwede siguro na nandyan na yan nasa batas na yan, nasanay na tayo sa ganyang bagay. Baka naman pwede yung mga SK is assistant to or magiging kahalili na mga kagawad or barangay para sila talagang natututo. Yung kapitan, yung chairman ng SK, parang siya yung parang
kasama niya para talagang natututo sila how to manage and govern the barangay. Siguro kung ganun na aspeto ang pagtingin natin, yung mga SK Kagawad, isasabay natin na vice kay Kagawad ng barangay para hindi nagiging duplicitus yung trabaho. So that pagtungtong ng kanilang kapanahunan, may kasanayan na talaga. Hindi yung sa sa gawain lang ng sports sila na nahuhubog. Hindi naman sports lang ang buhay ng komunidad eh. It is a multifaceted scenario na dapat itong mga kabataan na ito, if we really aim to improve them and make them efficient for public service, ang kailangan diyan is kasama sila. Naka-built-in sila sa barangay chairman, doon sa mga barangay kagawad, para talagang nagtutulungan na iahon ang barangay natin. Okay. Opo. Pero ito nga nabanggit kanina ni Cap Alan, yung minsan nga nagiging instrumento ng korupsyon. Cap, ikaw nabanggit mo kanina na sabi mo nga pabor ka and yung may mga ilang SK, hindi naman natin linalahat of course, na nagiging kasangkapan sa korupsyon. Of course, I am not asking you to mention names or kung meron man, pero sa inyo hong naobserbahan, nakita, ano ho yung mga nagiging, paano nangyayari ito? Wala bang sapat na safety nets for this not to happen? Kasi po yung mga SK may sariling budget eh. Yung pag may budget, hindi naman pinapakilaman ng kapitan yung budget ng SK. Okay. Sila po, meron po sila ring programa, meron silang mga ginagawang programs sa budget nila. Pag nagkano po yan, pag nag-withdraw, sila rin ang may kasi sila pipirma, hindi naman po ako yung pipirma. Ako lang nagbibigay ng cheque nung budget niya every month sa mga SK. Kaya nasa kanya po kung saan niya ilalaan or gagastuin yung pondo niya. Pero yung mga ibang SK, nakakonsentrate sila sa sports. Opo. So marami na yun nga nakatutok lang dun sa sports, pagpapaliga, puro Pero shout out dun sa SK ng Bulaon kasi na-cover ninyo yun, 'di ba? Yung namigay ng school supplies at for free dun sa mga residente para tulungan i-augment yung kanilang pag-aaral. Gusto rin nilang mag-set ng good example, binati rin ng DepEd yun dahil nakatuwang nila. Naalala ko lang dahil napag-usapan natin. Kap, tatanong ko sa iyo, next question, ikaw kasi ang pinakamakakapaglarawan nito, sayang wala tayong bisita from the SK, pero Kap Alan, ano ho ang trabaho ng barangay captain? Paano mo ilalarawan? Ano ang iyong tungkulin? Alam niyo po yung barangay captain ang pinakamabigat na may tungkulin sa barangay kasi siya na ang executive, legislative at siya pa judiciary. Okay. Kaya medyo mabigat po ang trabaho ng barangay captain. Tapos dapat yung general welfare po ng nasasakupan ng dapat iniisip natin. Tsaka yung transparency, tsaka yung accountability. Yun na po yung importante kasi nandun na lahat eh. Kung ganun yung ginagawa ng isang barangay captain, siguro kahit extend yung election, yung mga kabarangay mo, walang magiging problema sa barangay sa iyo kung ganun po yung ginagawa. Kasi talaga mahirap po yung trabaho ng barangay captain. Opo. Walang oras na hindi ka tawagin. Madaling araw, tutulog ka, tawagin ka sa telepono. Ako naman po, katabi ko matulog yung telepono ko, kaya sabi ko nga, one call away, one text away lang ako. Pag kailangan, andun tayo. Opo. Kap, ano yung sabihin nating pinofocus mo ngayon sa iyong termino bilang isang barangay captain na nasa first term mo? Ano yung mga sabihin nating binigyan mo ng pansin? Ang po sa barangay natin yung Oplan Liwanag, sa mga street lights sa barangay. Tapos po nakapaglagay tayo ng mga CCTV, kailangan po kasi yan eh. Malaking bagay po yung CCTV sa mga barangay. Tapos yung public address para po pag-disseminate ng mga pag may sa barangay, may at saka yung peace and order, medyo po problema natin sa barangay yung drugs. Di lang po naman sa Dolores, kahit dito sa maraming, ito kasi Dolores dahil nga parang show window ng San Fernando, iba-ibang tao na yung pumunta rito, kaya kung minsan, dito na yung kalakaran sa drugs. Tapos pag po may nahuli,
siyempre tatawag ng barangay official kahit madaling araw man yan, Oo. hindi pwedeng hindi ka pumunta para pumirma dun sa sa mga nakuhang paraphernalia or drug sa suspect. Ayan, so kabilang din 'yan sa mga tungkulin talaga ano. Opo, si Sir Alex ano. Sir, I'm sure as early as now nakapag-convene na yung PPCRV para ho doon sa BSKE 2025 ano at gaya nga ng sinasabi, magpirma man ng Pangulo, sa ngayon wala pa no, at wala pang desisyon. Pero kayo po, panawagan ninyo, dapat matuloy. Ano ho yung mga pinaghahandaan nyo na? At ano yung mga pamantayan ninyo na, kunwari, sinasabi ninyo sa inyong mga members, sa inyong mga community pinupuntahan, ano dapat ang iboboto ninyong barangay captain? Anong katangian ang dapat nating hanapin ho sa mga local officials natin sa barangay? Actually po, kami kasi sa PPCRB, meron po kaming before, during, and after election. Kahit after po nung major election, meron pa po kaming trabaho nito. Yung pong minomonitor po namin yung mga pangako na ginawa ng nung sila'y kumakampanya, yung pong naupo ngayon. Hindi po uminto yan. Tapos yung namin, group chat, continuous pa rin yan po. Doon po namin pinagsasama-sama, kinokolate yung mga monitoring namin sa mga naupo. Now, doon naman po sa sa barangay election, yun nga po, kaya gusto namin matuloy yan dahil nga po dapat po mapalit na yung mga yung mga matagal nang nakaupong mga barangay. Dahil po yung nakaraan from pandemic pa po yan nandiyan na sila during the pandemic, ang dami pong kapitan na gano'n rin yan, kumita. Kung kumita po yung sa itaas, kumita rin po yung sa ibaba. So gusto po namin, kami sa PPCRB, mag-umpisa yung pagbabago diyan sa barangay. Paakyat po sa itaas. Pag maganda na, subukan po magpasyal sa laylayan yung ating mga mayor. So yung barangay po kasi tama po yung sinabi ni Sir Kapitan Alan sa kanila po talaga ang dirty job. Si mayor lang pumipirma lang ng mga cheque tsaka mga si Kapitan po walang tulog yan, walang Kaya kumisan po siyempre ang Kapitan kulang yung budget niya, hindi niya kaagad na bibigay yung basic needs ng kanyang mga constituents sa barangay. Kaya nagkakaproblema sa barangay. Mayroon po kami project ngayon sa simbahan, yung BEC. Umaaba, kahit po umaaba yung Go ahead, sir. Pumupunta po kami sa laylayan. Nakikipag-communicate po kami at kami sa mga tao sa laylayan. Makikita mo po ang daming problema. Oo. Madami ang problema. Una sa lahat po ang problema nila, pagkain. Siyempre po, wala ang trabaho ang tatay kaya wala pong pagkain. Barong-barong yung mga nila, mga bahay. Tapos makikipagkwento sa kanila, mabuti na lang po, kahit papano raw, nakakaraos sila. Dahil daw sa pagmamahal ng Panginoon. Hindi man po gobyerno sinasabi. Panginoon, kasi po mangangalakal sila Oo. Mga squatters, walang pabahay, barong-barong, So ang simbahan po, hindi pwede sa kanya yung ganyan. So nagano sila ng BEC para makumusta sila, ano yung kailangan. Tapos yung ating Archbishop ngayon, nagpoporma siya ng funds for the poor. So, hindi lang po kami makikipag-usap at makikipag-communicate sa kanila, kundi pag tinatawag ng pangangailangan, magbibigay po ng ayuda. Yun po kasing ayuda galing po sa simbahan Kinuha lang po ng ng gobyerno. So, okay. So, nakikita natin na ito yung sitwasyon, no? Sa ground na based din ho sa mga kwento ni Sir Alex, at doon sa kanilang pagpunta dito ho sa mga laylayan. Ito yung dapat tugunan ng mga local officials, at yung binanggit mo kanina, sir, yung dirty job, no? Sa tingin niyo ho ba, if they are doing the dirty job, are they well compensated? Sir, sa tingin niyo po ba well compensated ang mga barangay captain? Depende po kasi sa budget ng barangay. Pag malaki yung budget ng barangay, malaki rin yung honoraryo ng mga
barangay officials. Magkano po ang budget ng Dolores, sir? Nasa 29 million. Pero po, dati number one sa budget yung barangay. Pero ngayon, ang barangay Kalulot, Ang number one. nasa may 50 million nata ang budget, tsaka yung Bulaon, San Agustin. Pangapat na lang po yung barangay Dolores. Ang magiging kawawa lang po dyan yung mga maliliit na barangay dahil nga maliit yung budget nila. Kaya ang trabaho ng isang barangay captain napakahirap, mapanganib, pero yung po kasi ang naka-budget lang na para sa huri nila o honorary, ano nang tatanggapin nila. Opo. Ayun. Ito pinag-usapan natin ano yung budget, sahod, etc. Pag pinagpaliban, gagastos muli yung COMELEC pinaghahandaan. Kayo ho ba, sir? Of course, you are continuously preparing for the elections. Tama po ba? Ano po yung inaabot na ng ating preparasyon para sa BSKE ngayon? Ayon sa payag ng ating butihing chairperson, George Erwin M. Garcia, ipinahayag niya na ang COMELEC ay tuloy ang pagkahanda kasi siguradong may pupunta sa Supreme Court para humingi ng TRO, Temporary Restraining Order, na nakabase doon sa naging desisyon ng Supreme Court doon sa Makalintal versus COMELEC, na kung saan sinabi ng Supreme Court na dapat ang pagkandak ng barangay and SK election should be periodic and regular para hindi ma-disenfranchise ang mga botante. Okay? So dahil diyan natuloy yung halalan natin noong October 2023. Oo. Right. Natuloy yan. Dahil doon sa pronouncement na yun. Ngayon, ang COMELEC is anticipating na possible na ang Supreme Court ay mag-issue ng TRO. Oo. Kaya kami, all geared kami pa rin sa aming mga preparation. But if it would be an unsuccessful attempt Yes. ng mga sino man na pupunta para humingi ng temporary restraining order to declare yung proposed bill to extend the terms of the barangay and SK officials unconstitutional, at least naka-prepare kami na hindi kami magagahol sa oras sa aming mga preparasyon. At in case na unsuccessful dyan, ihinto namin and then we will proceed to the conduct of the voter registration, maybe probably from the month of October to July ayon sa ating butihing chairperson. Attorney, kasi 'di ba bukas ay August 14 na. Kung hindi pirmahan ngayon August 13 o kung hindi i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos, tomorrow maglalapse into law, kailangan ma-publish bago mag-take effect. Tama po ba? Could you please walk us through ano yung magiging scenario niyan? Yes, dapat mapirmahan ng presidente, and once it is signed by the president, it still will go on a publication before it takes effect. Okay, so that will be 15 days after publication, unless otherwise the law provides for its effectivity. Okay, and the same true when it lapses into law by tomorrow, then of course it shall still be published. And then it becomes a law within 15 days after its publication, not unless the law itself provides for its effectivity. Okay, ipagpalagay nating merong mag-file ng TRO o humingi ng TRO diyan sa Supreme Court. Meron bang sapat na oras para dun sa decision at kung ano yung magiging pinal na hakbang kasi baka maging legal battle yan? Yeah, kasi malapit na tayo sa October na nakaset for filing of the certificate of candidacy, no? So it will be a legal battle. Of course, the Solgen will represent the state as well as kung sino man ang mga private complainant or petitioners para i-declare ang proposed bill or measure to postpone the election. Ang magiging scenario natin dito is ang COMELEC with all its preparations, may yet have the time to conduct, to prepare and for the electoral process. Should it be na magiging successful yung pag-i-issue ng temporary restraining order.
Okay. Ayan. At meron tayong libreng lecture ano, kay Attorney Duque. Maraming salamat, Attorney Duque. Marami pa ho tayong pag-uusapan, mga kabalen, ano, sa ating pagbabalik. Tatalakayin natin ano yung mga posibleng epekto sa voters, sa community, at syempre doon sa mga programa at proyekto ng lokal na pamahalaan. Ito pong posibleng suspensyon o pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang So to Speak. Nagbabalik po ang So to Speak sa ngalan pa rin po ni Binibining Sonia Soto, Justin Dizon po. Kabalen, ituloy natin yung ating discussion at ito ho, nasa huling bahagi na tayo ng ating programa. Alam niyo ho, itong pagboto, lagi natin sinasabi ay isang sagradong karapatan. Pero kung ito ay paulit-ulit pinagpapaliban, paano ho maaapektuhan itong karapatan na ito? Si Sir Alex muna po. Siyempre po, maapektuhan yung integridad ng administrasyon. Naka-schedule na po kasi yan eh. Dapat sundin yan ayon sa batas. Pag pinagpapaliban yan, siyempre nagkakaroon ng second thought yung mga tao. Bakit pinagpapaliban? Hindi ba kaya ng gobyerno na sundin yung batas na yan, na may yung eleksyon dapat gawin sa ganyan na takdang oras o panahon? Kakaroon ng talaga po epekto yan sa kay PBB. Opo. Kayo naman, Kapitan Alan, ano ho yung masasabi niyo paano naapektuhan itong karapatan ng ating mga kababayan sa pagpili ng kanilang mga leader kung ipagpapaliban to?
Yun lang po nga, maapektuhan lang yung mga talagang mga bagong botante na gustong pumili ng bagong mamumuno sa kanilang barangay. Yun lang ang pinaka nakikita kong negative doon kasi nga kung yung nanunungkulan nila sa barangay talagang hindi ayaw na nila, Oo. parang nawawalang karapatan na pumili kung postpone or Kayo po ba, Kap, sabi nga kanina ni Attorney, October, itong filing, kayo po ba naghahanda-handa na at kumbaga nasisipat-sipat nyo na, kilala nyo na sino yung posibleng challenge sa inyo sa inyong posisyon ngayon? actually po, hindi ko pa alam kung sinong magiging katunggali sa susunod na election. Pero tayo po, nakahanda naman dahil nga ang pinagmamalaki lang natin yung nagawa natin sa barangay. Opo. Sa panunungkulan ko po, naging visible yung barangay captain. Halos araw-araw po nasa barangay hall tayo. Kung ano man yung problema ng mga constituents natin na sosolusyonan natin. At kung meron po silang papipirma, mabilis po yung transaksyon sa barangay ngayon. Dahil nga nandun ako. Okay. Opo. Attorney Duque, paano to nakaka-epekto dun sa karapatan natin at sa mata ng batas, of course, daraan ng legal proceedings, pero yung esensya nito na pwede naman palang i-postpone ng isang karapatan. Anong masasabi mo dito, sir? Yung essence ng republicanism is that the sovereignty resides with the people. But through representative. Kaya mayroon tayong mga congressmen, mayroon tayong mga chief executives, as well as may mga legislative tayong pinipili. Magmula yan sa barangay, sa munisipyo, sa lungsod, sa probinsya, sa region, at saka sa national government. Okay. At yung lehislatura ang may karapatan na magpasa ng batas. Under Article 10, Section 8 ng 1987 Constitution, sinasabi ng saligang batas natin na yung termino ng mga barangay officials shall be determined by law. Okay. Kaya, kung hindi ako nagkakamali sa aking research, this is the 8th time na possible na na ipopospone ang barangay and SK election. Dahil karapatan niya ng lehislatura na i-postpone ang halalan. Okay. So by law, it is shall be determined by law. Ayan, meron noong SK pala to 2005 yung postponement, 2015, 2016, mga SK yung huling term adjustment sa barangay official 2025, ito hinihintay pa. Yes, yes. So about 8 magmula sa barangay hanggang sa SK, mga 8 times na postponement na yan. Okay? So hindi lang kagagawa ni President Bongbong yan, kundi as early as the time of Aquino, mayroon na yung mga postponement na yan. Okay? So, ngayon ang issue dito is, ano ang magiging epekto doon sa karapatan ng mga mamamayan na buboto? Yes. Una, the principle of republicanism states that sovereignty resides in the people. But then, yung sovereign niya na iyan, ay ipinagkatiwala nila ang kanilang karapatan sa mga lehislatura. Okay. Through their senators, their congressmen, to pass a law. And since they have passed a law, then hindi tayo pwede mag-object na bakit nyo palaging pinupospone. Pinili natin sila . And that is the reflection of our sentiments as a sovereign. Kaya yung batas na yon will only be challenged as to its constitutionality. Yan ang ginawa ni Atty. Macalintal. Okay. Challenge niya sa Supreme Court. And the Supreme Court said, unconstitutional yung batas na nagpo-postpone ng halalan. And to quote the words of the Supreme Court, to postponement of the election. Pero it would be in another context siguro pag-usapan natin na this is an extension. Okay. This is not a postponement of the election. It is an incident of postponement. The postponement is an incident of the extension. So I do not know how lawyers would argue that before the Supreme Court. And the Supreme Court will have to decide whether... So, ang panukala ay ang bill ay
extension of term by nature, hindi Yes, postponement of the election. Yeah, as an incident of the extension, Oo. there will be a postponement. Yes. So I do not know how both sides, or how would the petitioners argue using the precedent case ng Makalintal versus Comelec. And on the theory na possible na ito yung extension lamang. So this is a good legal issue that will be decided by the Supreme Court. So we will await. Okay. Kanina nabanggit po ni Sir Alex na dapat matuloy kasi kailangan ipinaghandaan yan, etc. Ito tinakda. Hindi ba talaga kaya considering na mayroong BARM elections? Ganun ba talaga ka-depleted yung manpower ng ating pamahalaan para hindi kayang magsabay ng isang halalan sa isang taon? Sa punto O dalawang halalan, sorry. Yeah. Sa punto ng Comelec, it is our constitutional and substantive duty to conduct the election. And there is no alibi. There is no reason that we can put forth Okay. na dahil may election dun sa BARM, kaya dapat ipopospone. So sa amin, kung sasabihin na sa December is December, then we will do the election because that is our constitutional duty. It is our mandate. So sa amin, wala po kaming kadahilanan. Basta may batas na nag-uutos, gawin ang election sa naitakdang araw na ito, then we will conduct the election. That's why may management system kami. Para i-allocate lahat ng resources, i-deliver lahat ng kakailanganin para may conduct natin ang halalan sa naitakdang kapanahunan. But we do not have a legal excuse Yes. and constitutional justification bakit hindi namin gagawin ang naitakdang halalan. So on our part, it is our duty to do the election in whatever time it is scheduled. Okay. Given that, kayo ho ba, Sir Alex, naniniwala sa sinasabi ng Pangulong Bongbong Marcos na ito nga, kailangan nating pagtuunan ng pansin yung BARM elections, citing kasi magkaroon ng failure of elections, this will result to possible yung failure ng peace process. So, kayo ho ba ay nasasapatan doon sa paliwanag ng Pangulo, sir? Isolated case po kasi sa Mindanao po yan. Pero national, kayang-kaya naman po. Kumpleto po yung ating mga katulad ng Comelec, nakahanda na po yan. In-stop na po yung registration, meaning talagang ready na po yan. Iaano na lang yung mga yung mga pangalan. Nakahanda na po. Kayang-kaya po yan. Kayang-kaya. Yung barn, palagi ko, ang dami natin sundalo, tsaka At saka, kaya nga po kasi nagkakaroon ng gulo, dahil nga po sa, pinakikialaman ng outside, may intervention talaga. Like vote buying, like that. Yung pangit na, kalakalan sa election. Lalo sa Mindanao. Sa Mindanao, nakakalungkot. Gusto kong pumasya sa Mindanao hanggang ngayon. Senior citizen na ako, hindi ko pa nakita yung Mindanao. Gusto ko pong pumunta dyan, kaya lang, yun nga, na tayo dahil sa nababalitaan natin sa Mindanao. Hindi po ako sa ating presidente na hindi natin kakayanan yung i-delay yung election dahil lang sa BARM. Opo. Ito naman, gentlemen, sa tingin niyo ho ba meron itong kinalaman din or yung implication nito? Not necessarily meron ba? Yung magiging implication nito doon sa darating na 2028 elections? Meron ba siyang impact considering na ma-postpone? Alam naman natin ng laban ng eleksyon, labanan ng laki, ng mass base, o ng makinarya sa ground. So, with this, sirs, ano ho yung pwede niyong maging komento dito? Nakangiti si attorney, feeling ko, sasagot siya eh. Okay, ganito yan eh. Una sa lahat, tama ka sa punto na ang base ng mga halalan na national at saka local ay nasa barangay. Wala namang ibang pinanggagalingan yan kundi sa barangay level. Okay? So, the measure is like this. Yung mga nakaupong opisyal ngayon ay talaga may hold yan eh. Ibig sabihin, hawak nila yung majority as against those ng mga natalo. So, if you want to win the 2028 presidential elections and local elections, national and local election, kailangan maganda yung base mo. Kung
magpapa-election tayo, this is personal to me, no? Pag magpapa-election tayo ngayon, definitely, masasaktan yung mga nakaupo. Magkakaroon sila ng pagbabago ng kanilang simpatiya, ng kanilang pagsuporta. And since they hold the majority, definitely, baka kakampi sila sa iba. So to please their desires and their, of course, sentiments, kailangan pagbigyan natin sila ng something na they will treasure. And what is that? Extension of term. Okay? Ngayon, habang may term sila na-extend, may prepare nila yung battleground. And since they are the majority, sila yung mga nakaupo, maganda yung bilang. At pag nahawakan natin ang mga yan, kontrolado natin ang mga yan, definitely may possibly magandang resulta. Of course, that is not telling that people are threatened or they are controlled, have a strong influence, definitely, kung sino yung mamanukin nila. May strong say sila sa magiging outcome ng presidential elections natin. Kap Alan, paano kayo magre-react dito? Of course, you're talking from experience. Yeah, totoo sinasabi ni attorney. Kasi nasubukan namin yan. Yung last midterm election. Yes. Diba, yung mga ibang mahabol na senador, pinangako yan na i-extend yung mga barangay official para makuha yung boto. Yun ang punto doon. Kaya inaalagaan nila yung sa baba, sa barangay, para magamit din sa Doon sa kanilang, sa 2028. So, meron talaga siyang impact. Ito, kailangan nito magkaroon ng part 2 doon sa aspeto ng political aspect, yung political science of things, ika nga, para matalakay natin. Sir Alex, kayo po, ano ho yung masasabi ninyo dito sa decision nga, and of course, in consideration with the 2028 presidential elections? Yung pong regarding po sa tanong kanina Opo, kung may epekto ba, paano makaka-epekto? Dadagdag lang ako dyan. Opo. Yung pong major election at saka yung pong mga issue ngayon na nangyayari sa ating at saka po yung pagpo-postpone, prelude lahat yan sa 2028 election. Papunta lahat po yan. May epekto po talaga yan. Kagaya nung sinabi ni Kapitan Alan, pinangako po yan eh. Pinangako ng mga senador yan nung sila na may extend yung mga termino nila. So, kinuha yung mga boto. So, napakapangit na po. Dadamputin ko yung word ni Sir Alex, napakapangit. What does it make of our democracy if a term is or a term extension is being given as a promise in exchange of support from the ground, yung mga voters, Attorney Duque? Well, in a sense, tingnan natin sa dalawang anggulo, no? Okay. Una, it may be a kind of a vote buying, parang enticement or to vote buying yan parang inducement to vote buying yan, okay? But then, ngayon, kung tingnan niyo yung resulta ng current election natin and the result of the voter registration natin, which is about 65 to 67, ayon sa puting chairman natin, in a national scale, ang bilang ng mga youth na nagpa-rehistro. And if you were to look at certain decisive areas of election, ang talagang nag-decide sa critical vote na yan, let's take the critical positions na yan. Let's take the case of Bam Aquino, Senator Bam Aquino. Hindi ba niya kilala sa kasi Senator Pangilinan? Hindi ba niya nagpipick up, right? Yes. But then, noong proclamation nila, I was one of those present there, naipakita doon na it was the youth who voted for them. So, itong youth sector na ito, that constitute a great majority, so sa 65-67, they constitute practically about two-thirds of the voting population. And they are very decisive. They are not influenced by the tarpaulins, etc., etc. No? But they are more of the issue-oriented, and then the qualification of the person or the candidate, we must say. So, ang gusto nating i-drive out dito ngayon is that while the barangay officials may be suki nitong particular na kandidato nito,
But then, yung youth sector, which now constitute about 2/3 of the voting population, may have a decisive impact on the outcome of the election. And they are not controlled basically by what the barangay officials would say, but they are controlled by their own conscience dictates. Okay, ayan. At napakaganda nun, mga kabalin. Sana meron pa tayong sapat na oras. For sure, meron tong part 2. Dahil ito po, ibabantayan natin sa mga darating pang panahon. At sa ngayon, wala pa. Wala pang pinipirmahan si Presidente, wala pang linalabas. So, tumutok lamang ho sa CLTV 36 News, kaugnay ho nitong development, nitong balitang ito. Gentlemen, bibigyan ko kayo ng pagkakataon ngayon para magbigay ho ng inyong panghuling mensahe sa ating mga manonood. Simulan ho natin kay Sir Alan. Ay, Sir Alex, sorry, nalilito ako. sorry. Oo, si Cap Alan, Cap Alan yung kapatid ho ninyo. Ay, Cap Alex dati, oo. Big Brother, oo, syempre. Tandaan natin, AFP. Yan yung logo. Sige po, si Sir Alex po. Una sa lahat po, nagpapasalamat po ako sa So to Speak kay Ma'am Sonia Soto, lalo na kay Sir Justin. Ang galing mong magtanong, sir. Sige po. Akala ko si Ma'am Sonia ang magtatanong. Sana po magkaisa tayong manalangin para sa ating bansa, lalo na yung sana po matuloy yung election ng BSKE election sa darating na Pasko o December po. Opo. Yun lang po. Maraming salamat po, Sir Alex UC. Salamat po sa oras ninyo. At syempre, salamat po sa thank you for doing what you're doing para sa ating community dahil mahalaga po ang tungkulin ng PPCRB. Kami po, alam namin yan. Tuwing eleksyon, partners tayo sa pagbabantay at kaisa po namin kayo. Maasahan nyo sa darating pa, kasama nyo rin ang CLTV. Thank you po, sir. Si Kapitan Alan Pacho ng Barangay Dolores, sir. Hi, thank you so much po sa pag-imbita, Sir Justin. At nag-enjoy kami sa talakayan natin at kay Ma'am Sonia Soto. Maraming salamat po. At sana sa aking mga kabarangay, alam naman po ninyo, kilala nyo kung sino yung kapitan nyo, kung paano magtrabaho. Sana po palaging tangkilikin kung matuloy man o hindi ang barangay election. Nandito pa rin po ang inyong barangay captain para sumerbisyo sa inyo. God bless, Barangay Dolores. Dakal po salamat, Kapitan Alan Pacho. And of course, Attorney Elmo Duque, sir. Okay, una sa lahat sa mga nakaupong mga barangay officials, whatever would be the result of the proposed bill, whether it will be an extension or it will be vetoed, let's deliver the general welfare without complacency. Kasi yun ang mandato ng taong bayan na namili para kayo po ay may luklok sa posisyon. Sa ating mga nagbabalak na tumakbo, let's just keep the window of opportunity open. Pangalawa, sa mga butante natin na gustong makilahok sa proseso ng halalan natin, tayo po lahat ay magmatsyag at keep abreast doon sa mga announcements ng COMELEC patungkol po sa mga development nitong possible na postponement of the barangay and SK elections natin. Sigurado ang ating himpilan na magbibigay ng mga guidelines at mga calendar of activities na susundin natin. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC dito po sa Central Luzon. Maraming salamat muli, gentlemen, sa inyo pong oras at sa pagbibigay ng inyong mga opinyon at saloobin dito sa ating programa. Ang usapin ho ng pagpapaliban ng BSKE 2025 ay hindi lamang po tungkol sa pagtitipid ng pondo. Tungkol din ho ito sa integridad ng ating democratic process o yung demokratikong proseso kung tawagin, at yung kahalagahan ng pamumuno sa barangay at SK at ito pong karapatan ng bawat mamamayan na pumili ho ng kanilang leader. Sa huli, nasa atin pong mga kamay o nasa kamay ng ating mga mambabatas at ng Pangulo yung pinal na desisyon, ngunit ang tunay na tanong ay, mas makabubuti nga ba ito sa bayan o isa itong hakbang na mag-iiwan ng mas malalim na sugat sa atin pong demokrasya. Pag-isipan ho natin, pagnilayan at ipagdasal. Muli ako po si Justin Dizon, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 at ni Binibining Sonia P. Soto. Tutukan po ang ating susunod na episode tuwing Miyerkules 3:00 ng hapon yan. Ito po ang So to Speak,
Maraming salamat po.